Grabe. Yung andito ka talaga sa taas. Tapos, tignan mo sa baba. Ay! Oh my God. Ayan na. Grabe talaga. Guys, is pupuntahan po natin ang isa sa pinagmamalaki ng aming bayang Luna, which is Bahay na Bato. So, let's go guys! Ayan guys, andito na po tayo sa Bahay na Bato, and before po tayo mag-enter, need po natin mag-fill up ng form bago pumasok, and then of course nakamask po tayo, tsaka tanggalin ko po muna baka hindi nyo ako marinig. So makita nyo naman dito guys, may mga gawa na sa bato, yan, mga art, diba, ganyan po kagaling yung mga Pilipino. May ilong char. Gawan ng ano, ng height. Tan mo na yun. Guys, punta naman tayo. Kailangan ata malaki yung mata dito. Malaki natin yung mata. Guys, ngayon lang ako nakakita ng palakang bastos. Tignan nyo to. Naninilog siya. Alam, bastos ang palakang to. Ngayon lang ako nakakita ng palakang bastos. Uy, bawal yan. Bastos to ah.
look. Talagang pati yung ano niya is may something ba to. Yan. Pakita mo yung floor. Ayan, para daw may exposure siya. Kawawa naman siya. Guys, grabe yung tignan nyo, oh, yung art nila. Grabe yung galing. Ito yung ginagamit sa ano, sa bukid yung Pagkapas. ano ba yun? Pag-aani ng Pag-aani ng kanan yan yung ginagamit nila. Tapos, sa sungay. Hoy, tita. Guys, dito naman tayo. Galing tayo. Kakaya naman sa mga nagbablog. Wala akong exposure. Ito naman something lagari. Dito naman guys, Yung mga gamit ng mga ano, which is meron pa din naman ngayon. Mga ginagamit po ng mga sinaunang tao. Char. parang natin. So, ayun guys. Ito pala is for garden tools, farming tools. So, ayun guys. And this one is for fishing tools. And there is a king crab over there. The king crab. The king crab. Where's the king crab? Woodworking. Ayan, guys. Nice king crab. Totoo siya. Ayan o, yun. Mas malaki. Totoo yan. Totoo po sila. King crab. As in. Legit guys. Pero hindi siya ano. Go. So, ayan guys. Ito po yung mga kagamitan ng World War II. Tingnan natin. So, ayan. Yung mga helmet po nila. Ayan. May mga... Ano ba tawag dyan? Baril nung kapanahunan ng World War II. Anong tawag dito?
atomic bomb. Nalagay. Pambomba nila. Ayun, ano tawag doon? Telescope. Ito. So guys, ito naman po yung kagamitan ng unang panahon kitchen tools. So, ayan guys, yung ano yun? Poso, yun. Wow, may ilaw pala. Ito, ipakita mo yung ano, yung banga ba yun? Yung lagayan ng tubig. So, ayan guys, wala pang mga dispenser or something else. Ayan. At saka ito. Ayan, tanan. Kalan. Pang-bayo ba ito? Pang-gusto. Pakita na. Pang-bayo naman ito. Pang-buo lang. Ko. So guys, ito naman yung mga roots ng bamboo tree. Look, ang galing. Ginawa nila ng art. Wow. So ayan guys, ito naman po yung mga rusty old tools. So ayan yung mga plancha po na Plancha no, unang panahon. unang panahon. Ayan siya guys, yung mga kabayo. Ano ba yun? Kabay. Yung nilalagyan lang po ng uling para ma-plancha yung mga damit nila. And then ito naman po yung mga tawag dyan, kabayo. At ito po yung mga Makina para sa pananahi. Lampara, guys, nung wala pa pong kandila, ilaw, yan po yung mga ginagamit nila. Lampara.